Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyam yakipagadatan, mga dato na mga bai. Si kumiyaw na miya pamagusaytan wagyang kuto piliin ang mga bulayo ka. Miyaluitan wagyang kuto sifatiran amapiha. Imantop man ang mga pagariya na aya pagusayin tanong nagyang kuto khairul asdiqa. So mga bulayo ka mapiyasiran na talo at mga ulama. Ipuno ka din si kumiyangaw na. Nataman din naman to na miya kadakadakal ini pagariya tanong, ini bulayo ka tanong. Na umani isakiran na miya takid tanong. Melay tanong sudah dabi ataniran. Miya kilatis tanong siran, wanto na igalabakiran. Sa tigo mga ulama at talo amapia bulayo ka. Paganayron na bulayo ka yuhsinul muamala. Bulayo ka mapi kapikin duluna. Idudulong ka niyan sa mapia. Ayakap kile niyan ka nagyong kuto mapia. Wad na mailay niyan sir ka adi mapia napapakalipatan yan ito kaayap ko niyar ka nagyang kuto mapia. Nagyang kuto lagi duto bulayo ka atigo mga ulama karimun na masakaw to palazimuhu na pagarian yung siran din. Diniyo din naputo lagi ang kuto kapalalayo kiyo. Kapinili ito si mga layok amapi kapikin dulo na sasabutang kaniya na pagariya. Ikadua nasadikon yuhsinul fahm. Pagariya mapi akap kesabutan niya si Arka. Wadan mailay niya si Arka na aya pipikir niya nagyang kuto mapiyang ka. Natigo mga ulama yang kuto lagi duto ginawain na nabi pagpakay ketiyaro to pagkay ketiyarang kaniyan paansifuhu na pumakinagang ka subtero niya si Arka. Wad na advice yan amapiyan ako ang kapagariya kakanaba ka niyan na paplastika sasabutan niya nagyang kutwa betadeka miya kadagadagal manari sa giyang kaiyamasa igira manuto miyater o kaun suawida akalaka o di na magagada makaadi mapiya na aya kiya advice ka nagyang kuto advice sa di mapia di niya nagkabulungan nagyang kuto awida akalaka kaban yan din na mapakala agyang kuto misos sugat talaga awida akala di ka niya nagkapiya nagyang kaya lagi di ang mga bulayo ka mga pagariya na uwa din si mga bulayo katan wagyang kaya yuhsinul fahm mapia kasasabutan niya si Arka na pumakinagang kasiran. Ikatalo mga pagariya na sadikon yuhsinu dhan. Pagariya ginawai mapiyas ka niya niyan tangan kauto. Paman na sukap kili niya si Arka na mapiya. Wad na matakaw upama mailay niya si Arka paawing na aya kukuha niya nagyang kauto mapiya. Kanaba niya na pembetiya sa dirichu. Pemimikiran niya daan nagyang kauto betadeka. Na mga pipi niya mga ginawai. Fahada nabi na ginawai ito at mga ulama nabilun. Ayamana na makasasayan sa datu faakrimu na sekasakawan niyo at mga ulama. Yagaya pa man na mialoy tano. Apaga nayron na ginawai amapi kapikin dulo na. Ikadua na ginawai sasabutang kaniya na piya-piya. Ikatalo na giyang kuto ginawai amapi antangan na ibigay rakatan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asira ni malamba ang mga ginawa itano. Iriskir rakatan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga pagariyag yang kaya kapangilay sa ginawain na gusto mga ginawain na madagala susunan yan. Kapag kaya madagala pa man na mining ginawa itano. Na wadan ang mga ginawain niyo mga pipiya na tataros niyo nagyang kuto di niyo di kapeking giginawa ikiran na kapakay apagaluy kano si ko mga sifatiran ang mga pipiya kanta do di maka mabagaya sa mapi advice
Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sama da kalama piya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.